ang paraan ng pagbasa sa sun eclipse na markang ginamit ng mga sundalong Hapon sa kanilang mga ibinaong kayamanan ni Yamashita. Bago natin umpisahan ang tungkol sa mga markang sun eclipse, ano nga ba ang ibig sabihin ng eclipse? Para sa mga hindi nakakaalam, ang sun eclipse ay mas kilala sa tawag na solar eclipse at ito ay isang bihirang pangyayari sa ating kalangitan. Ang pangyayaring ito ay ang eksakto at pansamantalang pagtatapat ng araw at buwan. Sa kaganapan na ito, matatakpan ng anino ng buwan ang bahagi ng ating mundong tumapat dito. Pero pagdating sa pagmamarka ng mga sundalong Hapon, ang mga sun eclipse na marka ay walang kinalaman sa pangyayaring solar eclipse. Ito ay tinawag na sun eclipse na marka dahil sa may kaugnayan ang kahulugan nito sa araw at anino na dulot nito. Para maipaliwanag natin ng malinaw ang pagbasa sa mga markang ito, ay magpakita tayo ng isang simpleng halimbawa. Ito ang sun eclipse na markang madalas itanong ng karamihan, kaya ito ang siyang ating gagamitin sa halimbawang ito. Sabihin natin na natagpuan mo ang markang ito na nakaukit sa isang luma at malaking bato. Umpisahan natin ang pagbasa sa tuldok na nasa gitna ng markang ito. Atin nang natalakay sa aking mga nakaraang video ang tungkol sa kahulugan ng mga tuldok. Ito ay madalas na may kaugnayan o sumisimbolo sa nakabaong deposito sa lugar. Kaya sa markang ito ay nagpapahiwatig na malapit lamang sa kinalalagyan ng marka ang nakabaong kayamanan. Kung napanood mo ang una at pangalawang parte ng bidong ito, ang isang karagdagang kahulugan nito ay ang silangang direksyon kung saan unang sumisikat ang araw sa umaga. Pero ang pinakatanong ay ang bahaging ito ng marka. Ang bahagi ng markang ito ang siyang nagpapahiwatig na isa itong sun eclipse na marka. At dahil sa isa itong sun eclipse na marka, meron itong kinalaman sa anino para matukoy ang tamang kinalalagyan ng nakabaong deposito. Ang aninong ito ay ang anino ng bagay kung saan nakaukit ang markang ito. Kaya sa kadalasan, ang markang ito ay inukit ng mga sundalong Hapon sa mga malalaking bato. Ngayon, ang pinakaunang hakbang para matukoy mo ang eksaktong kinalalagyan ng nakabaong deposito ay kailangan mong gumising ng maaga bago sumikat ang araw. Pagkatapos ay puntahan mo ang iyong lugar na kinalalagyan ng sun eclipse na marka para obserbahan ang anino ng batong kinalalagyan nito. Kapag ganitong marka ang iyong natagpuan sa lugar kung saan ay meron lamang itong kalahating katawan, ibig sabihin ay kailangan mong abangan ang tamang oras na pagsikat ng araw sa umaga kung saan ay kalahati pa lamang ang katawan nitong nakalabas. At sa ganitong pagkakataon ay kailangan mo agad lagyan ng palatandaan ang pinakadulo ng anino ng bato na kinalalagyan mismo ng sun eclipse na marka. Pero sa ating inumpisahang halimbawa ay ang sun eclipse na marka na buo ang kanyang itsura. Ang ibig sabihin naman nito ay kailangan mong abangan ang tamang oras sa umaga kung saan ay una mong masisilayan ang pagsikat ng araw na litaw ang buo nitong katawan. At sa ganitong pagkakataon ay kailangan mo agad lagyan ng palatandaan ang pinakadulo ng anino ng bato na kinalalagyan mismo ng sun eclipse na marka. Ang pangalawang hakbang ay sukatin mo ang distansya mula sa bato na kinalalagyan ng sun eclipse na marka hanggang sa dulo ng anino na iyong nilagyan ng palatandaan. Ang sunod ay kunin mo ang gitna ng distansyang ito
dahil ito ang lugar kung saan eksaktong nakabaon sa ilalim ang deposito. Nasabi ko na ang deposito ay nasa eksaktong gitna ng anino dahil kung susuriin natin sa ating halimbawang marka na ito, ang kanyang tuldok ay nasa gitna. Pero kung ang tuldok nito ay nasa pinakagilid, ang ibig sabihin nito ay nasa dulo ng anino ang nakabaong deposito na siyang iyong huhukayin. Ito naman ang kabaligtarang bersyon ng sun eclipse na marka sa ating halimbawang ito. Ang tangi nilang pagkakaiba ay wala itong mga sinag dahil sa naglalarawan ito sa araw na palubog sa dakong hapon. Pagdating naman sa paraan na pagtukoy sa eksaktong kinalalagyan ng nakabaong deposito sa lugar, kailangan mong abangan ang paglubog ng araw sa dakong hapon. Bago tuluyan itong mag-umpisang lumubog, agad mong lagyan ng palatandaan ang pinakadulo ng anino ng batong kinalalagyan ng sun eclipse na markang ito. At tulad ng kaninang marka, kunin mo ang sukat ng distansya mula sa batong kinalalagyan ng markang ito hanggang sa dulo ng aninong iyong nilagyan ng palatandaan. Pagkatapos ay sa gitna ng distansyang ito ay ang eksaktong lugar na iyong huhukayin. Ito naman ang sun eclipse na markang may kalahating katawan na naglalarawan sa paglubog ng araw sa dakong hapon. Mapapansin natin na ang tanging pagkakaiba nito sa isang marka na aking pinakita kanina ay wala itong mga sinag. Pagdating naman sa pagbasa sa kahulugan nito, ang tanging pagkakaiba nito sa markang ito ay ang tamang oras sa paglalagay ng palatandaan sa kanyang anino. Kung ang kanina ay kailangang ilagay mo ang palatandaan sa dulo ng anino bago mag-umpisang lumubog ang katawan ng araw, sa marka naman na ito ay sa tuwing lubog ang kalahating katawan nito. Ito pa ang isang bersyon ng sun eclipse na may kalahating katawan ng araw na nagpapahiwatig sa pagsikat ng araw. At ito naman ang kanyang bersyong naglalarawan sa paglubog ng araw. Siguro ay alam mo na kung paano basahin ang kahulugan ng markang sun eclipse na ito. Ang arrow sign sa ibabaw ng markang ito ang siyang nagpapahiwatig sa pagsikat ng araw. Ito naman ang bersyon nitong nagpapahiwatig sa paglubog ng araw. Ang sun eclipse naman na markang ito ay may kasamang paarkong linya sa kanyang kanang bahagi. Ito ay nagpapahiwatig sa pagsikat ng araw. Ito naman ang bersyon nitong nagpapahiwatig sa paglubog ng araw. Kung napanood mo ang nakalipas na video tungkol sa mga araw na marka, siguro ay nakita mo na ang kapareho ng markang ito. Ngunit ang tanging pagkakaiba nito ay ang parte na ito na siyang nagpapahiwatig sa aninong basihan. Maliban dito, ang markang ito ay sumasagisag sa pagsikat ng araw dahil sa meron itong mga sinag. Ito naman ang bersyon nitong nagpapahiwatig sa paglubog ng araw. Mapapansin nating ang kanilang tanging pagkakaiba ay wala itong mga sinag. Pero ang tanong sa markang ito ay ang mga tuldok sa loob ng katawan nito. Ang ibig sabihin nito ay sadyang napakalaki ng deposito na kahit sa ang bahagi ng aninong basihan ang iyong huhukayin ay dadatnan mo sa ilalim ang nakabaong kayamanan. At bilang panghuli ay ang markang ito. Mapapansin natin sa itsura ng markang sun eclipse na ito ang mga nakapalibot nitong mga arrow signs na nakaturo sa palabas na direksyon. Ito ang siyang nagpapahiwatig sa pagsikat ng araw bilang basihan. Maliban dito ay nahahati ang bilog na katawan nito sa dalawa, kung saan ang itim nitong bahagi ang siyang sumasagisag sa anino nitong basihan.
Ito naman ang bersyon nitong nagpapahiwatig sa paglubog ng araw. Mapapansin natin na ang kanilang pagkakaiba ay ang kanilang itim na bahagi at ang direksyon ng mga arrow signs sa kanilang gilid. Sa markang ito, ang kanyang mga arrow signs ay nakaturo sa paloob na direksyon. At dito nagtatapos ang bidong ito. Pero bago ang lahat ay shoutout muna sa inyong lahat. Nais ko na rin magpasalamat sa inyong patuloy at walang sawang pagsubaybay. Ako si Elmo Zugwalt na nagsasabing tayong mga treasure hunters ay hindi marunong sumuko sa paghahanap sa mga nakatagong kayamanan ni Yamashita.